out sa 2 million viewers. Yan, inita. Kyo atsoy ni. そうやね。もう入ろう。
Tapos helmeto ka lang. Sugoy na. Kaduman. Mo inahin na yun. Tayo mo na yun. Kalupay ito. Mo inahin na ganahan kaduman. Thank you sa viewers ko na 3 million. Thank you, Isa. Hello. Hasta ano yung UTC? Ano yung Sensei? 明日は今日の現場、Ah, asa po mo? ここでAh, 今日入るから明日。hasta kara, Sario wa hasta 明日来て、 kite. 1日空けてまた次の日来て、1日空けてくるぞ。3回ぐらいかな。So, mo mina duday no UTC mo arimasu ka? 土台はね、木曜日ぐらい
らいかな。木曜日。暑そういね。Bubog ba? Grabing init dire ay. Init kayo. Wa ko kasabot na eh. Nakabag lang si Sir Tuto. Wa ko kasabot. Wa ko kasabot. On sa isa. Oo. Kitchen. Magano kami, lipat kami ng lying side. Travel lang kasi malayo, mga siguro mga 1 hour pa. Galing kami sa sa ibang side. Grabe sobrang init dire. Hindi makita sa ano. Uh, suwaw kayo. Hindi makita. Ano lang.
Hindi kami si Messi sa okay na po, may jacket na po kayo. AM. Salamat din sa pagtambay. Pwede na kayong bumaba para no. Tamsak ka na. Kita.
か、
Tak. Abot na may. Gini lah.
こっちは。違う。Mapakakita ano na. Lap-lap, bigas-bigas na medyo. Imong dito itaot. Parehas. Ano to, malak mo to.
Shh.
Ha?
Japan. Natin. Ato ka. Kanya. Asya naghawa siguro nito. Chat ang kung akong bayranan ba sa mo to yung chat ng link ko. Okay. So link lang po yung use natin. Email, okay ba? Sige. Sa 7-Eleven lang daw. Okay po ba sa inyo 7-Eleven po para ma-visit ko ang guide po? Ano 7-Eleven na kasi? Ano? Medyo wakon si ano, di ba, ano, Sakto ni mo basta ano hindi kay yung mga, Naro? Yung ko.
Galay, banda di pa eh. Tiga ako nang nao. Kanina po ako na namin nagbiyahe na. Tungab ko ba? Sige, street. Ano? Ganun wala na nagtanaw kayo, nagbiyahan ko. Ano, YouTube po si Watashi no Janeiro si live ni Narimasta. Ano, para sa mga karanay na ano, Watashi no Janeiro mo. At para sa ano, Tori, ka daw. Shout out sa 1 million viewers. Pa, ulit na kami. Tanaw man. Wala kasi karon murang nilakaw mo tapos Ano, siding ko? si Tayro. Tayo. Wala. Tiles pa siya asa duwa sa tiles. Manang mo mo yung siba. Wala sa tiles tapos Gawas mo na. Lah, 4 viewers, no? Shout out sa 4 million viewers yan. pila na katak. Pero marami na yun. 4 million ang viewers. Yan. Ay, Uwi na kami. Yung nagbisita lang kami dito eh. Nagbisita lang kami. bago ba yung kanang video ko no? Guys, puti. Tapos ng trabaho. Puti. Ang iyang buwan. Ang iyang pangking. Amat siya pagkakulayo. Isang lang nagbumabalit. Salang ipin ako.
Wala naman ko upload. Wala naman ko upload. Mo ano nga man upload. Live rin ba? Kata ko what's going on? Masuot. Tulog ko ganito rin. Sound ko lang yung sound din. Kaya sige ko istorya wa ko bantay ang live uday. Kay na ay nag sige chat na ka istorya ba. Ay nagtambay tulo viewers. 監督がすぐってなってた。先生は怒ったからこの前。どこでやった？それもちゃんと行って連絡してくださいって言ったら多分怒られたと思って自分でやりますってタイヤさんに言ったらしい。じゃあそれはそれでいいよって自分でやるんでいいですって。Masalit. Tapos dami na ano Atsoy, ito mo Atsoy na karan eh. Oh, ito mo. Asa mo. Thank you sa nagtambay dyan sa aking live. Nahamigit mong tanaw na ito din. Na hindi makita ano kayo? Na duwa na lang. Chill muna tayo guys. Habang while moving sa amuang padong bato. Sa music, tayo chill sa yung tulog ka. Hindi lang ipakita na po din. Mo? チームとどこか知ってる？え？知らない？知ってない。それできるのね。いや、今。これでね。ね。なるほどね。Ang code hindi man manugod mabasa. Oh, barcode niya. Try daw daw. Gani. Tapos na sa kon niya naka. Pila na pero man. Isip. 大丈夫です。今どこなんですか？いや、このもあったところです。わかりました。はい。ますので、よろしくお願いします。はい、終わりました。
疲れ様です。はい、失礼します。それ、後でしてるからいいや。いました。今から邪魔していきます。Para mga-kinig sa tama kay pak ano gitu. 一応あるけど、Ano po sir? Oh.
Ma'am, patawag isa ko. Sabi ng babae ko. Sure eh. Ako sa ano ba? Ito po ma'am, ipakita lang yung view lang po agad. Ma'am, ikaw. May bayan yung buhato niya, hindi lang i-deliver, no? Ano lang ba sa Messenger. Maklaro pa kayo? Oo, dili mo pa sa paspas pa kayo sa ano? Oo, kaya na lang ko eh. Isip na lang ito. Alay ko nag-alay. Alay ko lang. Basta na ba? Sige, ano lang. Resibo kayo. Kasi nga, kapag niya. Doon sila ni ano na Ben? Ano piso temple ako ko na sa guys eh? 近いよ。 Ah.3時には着くんじゃないですか。Iniwas sila discuss kasi usama stick kurama des. Usama stick kurama des. Ako ini. Ako din. Ano lang? Usama? Usama ano man parang usama parang sang na japon ba parang Usama stick kurama des. Nampit kurama. parang nag-introduce hindiだけ聞こえなかった。 Ah, 後で教えて。 Mas daki kasi. 何それ parang jukay anang Tiko. Diko sukay laki tabon eh nukotor sino eh. Usama stick kurama des. Ah. Ato ba usama stick kurama des ta. Pero nakita ko sa kuan ko dito sa kuan 見た言葉を sama ang pasabot kay thank you sa piyaksang ba. Ah. Arigato. Nasa big day nito, nasa big day ng kuan kanan usama. Parang ano man kagot.
旅じゃない。え明けましておめでとうございます。違うの。聞いたことはずっと考えてたけど。違う。なんかDili mo magmamangga tanan sa mo gawas ko di ko ma-post po kay ads man. Ang research wala man. Basta akong pandungog sa Maris. Kurama rin. Sama si Kurama Maris. Parang namay mo siguro. Or company ba? Or alas 3 pa tayo. Pwede bang kasi ba yun? Angkas ba bike? Angkas ba bike? Muda jo boleh ke kurente? Ano? 実は来てる時もあんな人ばっかりだったけどな。Ano, tabon i-satsun si mo. Tabon mo iron si apa adik ko rin ipadung sa anong kusina nyo. Ipadung sa kusina nyo na daan. Doon di ay.
パートちっちゃくないマンションじゃないけどアパートとかそれAh, so. Luwawa. Oh. Ito sila, kasi Ako nito. Tapi saksi. Mo araw kasi saksi. Ni Honda. Mutam na ini. Tuloy na kay. Sakay ni. Mo broma de. Dake mo dai jobo. Ibang kairin de Arimaze. Kairin as mo tuto で ka も na. 日本のどっか古いとこあるんじゃない部屋だけでトイレとお風呂かここ Ikot. みんなでそれを使う Mm. とかあるあでも普段ないかそういうところ May siguro may si kuno ko ton si mo no dayo mo ima mo tabon mo 今だったらでもそういうところいくらかね1万円とか2万円とかじゃない2万円とか高いな見てないと辛いな Malipot na yun siya nga. Pati ko ron. ano oo Bigta rin niya. pabanggit no dayo mo pasalamat ko niya dito sa Rent kasi pwede rin. ha Rent kasi pwede rin. rent kami Surprise na rin siya. Sa kalitang ginipirali yung pagkalit. Grabe. grabe Surprise. oh wala Hindi na nakilala ng Lexus. naglaag lang kami ani naglaag ay sakay sa brum brum ba kaya sukoy na promo eh Pikachu. di Nihono Pikachu ano anime でも Pikachu ピカチュウは初だから大人で見たことない Kami diri nagkataminan ko. Stop. Tapos ako lang ini. Ha?
na yun ah. Eh? Tapos kahit taas eh. Pati lang duwa. Nananong na. Bayan. Ah, na may kuko rin eh. Nakatulim ng buwang man eh. Batas eh. Talaga eh. Na may sa among destination na sa naglagla kami. Tuan sir.
ない。まだ大丈夫。